Hello, mga bata. Ang daming bata. Ito po si Maymay. Hello, Maymay. Then, next. Ito po si Tumay. Si Tumay. Puro Maymay ah. Nanay, may pasalubong ako sa'yo. Hello guys! Welcome back po sa aming YouTube channel. Ayan, today po, sasamahan namin yung aming mga scholar. Bali bukas pupunta namin yung mga bahay-bahay po nila. Papasyalan po namin yung mga magulang nila. So, mayroon din po kaming dalang pasalubong, bibilin namin ngayon. Sasamahan nila amin sila mag-grocery dito lang malapit sa amin. Hindi na namin pinapunta sa bayan kasi may virus na kumakalat. Tara guys, samahan niyo po ulit kami. Yan guys, susunduin natin si Melody. Yan, dito po siya nakatira. Yan. Ibang layo, ito lang yung bahay namin. Yan, ante, paalam lang namin si Melody. Pupunta lang kami dun sa, sa tindahan. Bibili ng asin. Yan, dito po nakatira si Melody. Si Norma po yung tinitira niya dito. Ayan, dito nakatira si Melody. Yes. Mama Jared! Shoutout kay Mama! At kay Papa! Ari. Isama lang namin siya, ante. Magbili lang kami ng niya sa pasalubong niya kay mama niya. Isama rin po namin siya bukas sa Salapay. Tara, let's go, girls! Tara na. A few moments later. Ayan ang kompleto ng mga girls natin. Magagandang dilag. So, ito bawal boyfriend. Pag-aaralin kayo hanggang makatapos kayo ng pag-aaral nyo. Kung gusto nyo mag-aaral pa, mag-aaral. Basta, bawal mag-boyfriend. Yun lang. So, bukas, may taniman kayo bukas? Wala. O, sakto kasi uuwi tayo sa inyo bukas. Mamimili tayo ng dadalhin nyo doon kay sa grocery para may dala din tayo doon sa mga magulang nyo. Ha? Thank you! O, tara na, let's go! Excited ba kayo mamuwi sa inyo? Opo! Kasi po matagal na po kami hindi nakauwi po. Kasama ka ba? Kasama kayo? Ha? Much later. Ayan, medyo madilim lang dito sa store nila. Tapos di mga hume? Premium pa siya? Premium po ay premium? Cream top. Cream top. Ito yung ganito, kailangan nyo pa? Kailangan nyo na. Oo, kailangan nyo. Guys, ito na po yung napili namin. Tag-isa kayo. Dana pa. First one tayo. Isang mantika tayo na nakaboso dyan. Wag iiwanan nyo kasi. Pagbatang-patang mo daw. Oy, dayo man. Oh, are you happy guys? Kasi nang gumagi. Nang gumagi. Kumuha na kayo yung ganito sa inyo. Kumuha ka, bigyan mo ka sa... Kumuha ka din. Yung yan. Pwede kasi. Apat na. Tama. Bakit may, pa dyan? Yan, tig 4 kayo, tig 4. Nandadana dan. Sa? Okay, dami nyo naman pamili Ilan ba kayo magkakapatid? Ano po? Siyam. Siyam kayo magkakapatid. Okay. Apat yung maliliit. Ano yung minarasan? Sige, bilhan din natin sila ng pasalubong sa kanila. Ikaw dalhin, ilan yung kapatid mong maliliit? 5 po. 5, ikaw? 5 din. 5 din. Ikaw? 2 po. 2 maliliit. Okay, sige, bilhan nyo sila ng pasalubong nila ha. Min. Huwag ko kasi mag-bilhin. May noodles sa kaya? Opo. Sa kabila. Ito lang din sa atin dito.
Kaya nga, ito na lang. Ito na lang. Donut day, ha? Sige mo sa basket nila. Tigdadalawa. Tigdadalawa sila? Ayan. Kunin niyo sa, dun sa isa. Oh, Min, dalhin. Meron. Ano pa din sila sa bawal? Bakit? Saan sila dalhin? Dalhin, oh. Araw dumat-marabas eh. Pwede ba? Kaya basalubong ko namin sa kapatid namin. Okay. Ay, wamon. Bigyan mo yung ano. Much later. O, ayan. Are you happy, guys? Thank you. Wow, Guys, ito po yung pinili namin. Thank you po. Maraming salamat po. May masalubong na po kami sa aming mga magulang. Thank you po kay Sir Anonymous subscriber. Thank you po kay Sir Anonymous subscriber. Thank you po kay Sir Anonymous subscribers. Thank you po kay Sir Anonymous subscribers. Thank you, sir. Adana. Thank you po, Sir Anonymous subscriber. Okay, so bukas kita-kits tayo dito kasi pupunta tayo sa inyong Anong oras po? mga bahay. Thank you po. No boyfriend. Opo. May boyfriend? Wala po. Ikaw? Sudet meron. Wala po. Dana? Wala. Siguraduhin mo lang Dana ha? Ikaw may boyfriend? Wala. Oh, bawal mag-asawa ng maaga ha? Hindi pwede. Gulpihin ko kayo pag nagsiasawa kayo. Okay? Sige. Kita-kits tomorrow. The next day. Yan guys, ngayon na po kami alis. Pupunta na po kami ng Salapay. Ingat po sa amin. Samahan niyo po kami sa pagpasyal sa mga bahay nila. Bye po. Ayan guys, hanggang dito lang na kami. At hindi na kayang pumasok ng aming sasakyan. Namo? So, magbubuhat tayo girls. Excited ba kayo kasi may pasalubong kayo? Ha? Opo. May pasalubong sila sa kanilang mga magulang na grocery tsaka bigas, 10 kilo. Tara na. Sila dalhin yata ang malapit ang bahay. Dalhin, tapos si Udip. Ngayon, surot-surot kayong dalawang ubeng kayo. Ha? Baka mawala daw sa ate, dalhin nila, hindi na magbalik. Magbalik ka ako. Pasalubong na lang si Dana. Okay. Pag ikaw may kalabsa eh. Kay Dana naman yung bigas ng bitbit niya. May bigas dyan? Ako, mabigat dan ko na. Ilang at binugas na to eh. Bilang binugas yan. Yun. Mabigat. Bigat. Magka-uwi na naman si Dana. Parang kailan lang, dito ka. Uwi ka na naman.
Magandang hapon. Andito ulit kami, Ate Ugay. Mainit ang aming lakad na naman. Napalpak kaninang umaga. Hindi nagsipot ang aming driver. Ay, grabe. Basta ay sombrero ko. Andyan kaya yung mga kan nila. Ano, palabas na papa kayo. Alam mo, kulang pansit. Kulang ko mapansit, iso kawas kin. May, ogay. Mantika. Sasawa. Noodles. Alas na pagawa mo? Magi. Magi. Asin. Asin. Ano lang ang gitun? Sukal. 2 kilo. Namin. Dami. Kilo pa na. Wow, dami. Pang ano na rin po yan, Tino. Pang isang linggo na rin. Dilata. Then, corned beef. Kape. Yan po ang pasalubong sa iyo ni Dana, Ate Ugay, Auntie Ugay. Salamat sa ayuda. Sir. Okay, may 10 kilos silang bigas, asin, patiko, noodles, asukal, kape, mantika, toyo, suka, Okay. sardines. Saan naman tayo next? So, kaninong bahay tayo next? Dalin. Okay, tara. Uwas uli. Mamaya pa pag-uwi. Dito mo. Sama. Ha? Sama. Yan, doon naman tayo sa bahay ni Dalen. Tara. Malayo pa yung bahay. Diyan lang, bago mag-plaza. Hello guys! Sama kami sa magulang namin. Thank you po sa inyong lahat. Galing ni Lolit ah. Ganado si Lolit. Ganado ah. Galindahan niya. Tabit mo, isang sabog. Lakad na kayo. Sunod kay Odette. Mga trespassing kayo, huy. Trespassing yan. Sandali. Okay. Undan na gano'n. Kabit. Ang hirap ng trespassing ah. Ayan. Hindi kasi nauna na. Yan, nandito po tayo sa bahay ni Odette. Ay, bahay niyo to, Dalan? Ha? Opo. Ah, kala ko yung dun sa baba. Saan ang bahay niyo dala? Ito pala ang bahay nila Dalan. Ilan mga kapatid mo? Tingnan dyan si nanay mo. Yan, may pasalubong po si Dalan sa inyo. Hello, mga bata. Ang daming bata. Cute naman ang ayun, kapatid niya po si Darag. Darag, dali. Cute naman. Papasok po. Pasok po kayo sa bahay namin. Okay, salamat. Saan ang mga kapatid mo dyan? Dali, saan? Ito. Yan. Pakilala mo sila isa-isa. Dali. Ito po si Maymay. Hello, Maymay. Then next. Ito po si Tumay. Si Tumay. Puro maymay ah. Next. Next. Ito po si Darag. Oh, yan, si Darag. Kilala ko yung si Next. Darag. Das bumbum. Wala po yung... Isa. Opo, yung dalawa po wala. Oh, ano yun? Babae, lalaki? Dalawang lalaki po. Dalawang lalaki. Tapos ikaw na sunod. Panganay po. Panganay ka. Ilan ba kayo? 6 po. Ano? Panganay ka. Asan si tatay mo? Wala. Wala po.
Kasipag ah. Oh, Kasya kayo dito lahat? may tao pa doon. May narinig ako. Anong niluluto mo ate? Kanin? Kadyos daw po. Ah, kadyos. Patingin nga po ng kadyos. Kung ano po yung kadyos na yan? Ay, darag. Apir tayo. Namiss mo ba ako? Apir? Rag, apirin no. Darag. Si Darag. Na, maruba tayo guys. Patignan nga daw natin yung kinaluto ni ate. Patani pa. Ay, yung kadbis na yan, oh. Ito ang kanilang kusina. Munting kusina. Di ba tayo matagal ano yan, lutuin? Sariwa yan kanina. Nag-harvest po kami. Saan, tanim niyo po ito? Marami na silang kadyo. Ito pala, hindi ko pa ito natikman, boy. Ito pala yun. Maitim daw yan. Pag, parang pusit. Pag naluto. Binibenta niyo rin po ito, dyan sa ano, baryo? Maraming nagko-comment yung baboy daw na may langka. Ang sarap daw yan. Ayun, so, Dalen, ibigay mo na yung pasalubong mo kay mga kapatid. Nagretrato hanggang di mo Anak mo rin siya, te? Nana, meron na. Nanay, may pasalubong ako sa'yo. Suka. Yun. Mantika. Kasya. Dan. Toyo. Sabon. Chocolate para sa inyo. Oh, may chocolate sila. May. Wow, ang dami. Mahal ko ba? Ito, cream top. Cream top. Noodles. Sin. Sukal. Tsaka Kape. kape at 10 kilong bigas. Yehey. Ina, marba tayo. Nagtunog. Yo, lahat ng kasikuan. Natanggal na yung bako. Bali kasi si Dana po, ay si Dalen, yan sila Dana, si Odette, ano po yan. Kinuha po na scholar. May magpapaaral po sa kanila, yung gagastusin nila sa school, gano'n mga Uniform. gamit. May mag-sponsor po sa kanila. Basta mag-aaral po ng mabuti at bawal po mag-boyfriend. Kamu kadog mga badrad siya. Ano daw? Translate mo naman. Dalen? May manarinig daw po sila sa radyo, mga ganun-ganun. So, yun po. Kaya wag niyo na pong alalahanin yung kanyang pag-aaral. Basta mag-aaral lang si Dalen ng mabuti. Wag mag-boyfriend. No, Dalen? Opo. Mana-mana o di sa hayog trabang. Ano daw po, hindi po marunong mag-Tagalog. Thank you daw po. Thank you daw. Sir, ano yun? Thank you daw po sa tumulong kay Sir Alan. Anak po. Sige. Ayan. Yeah, hindi mo binari mo. Mag-kiss ka na kay ate. Oh, alis na naman si ate. Maghanap buhay na naman. Bye. Ayaw ka nang, may. Oy, ayaw ka nang kumay. Sa sunod-sunod po yung mga anak ko na Ayaw tayo. kang kung. Hindi ba yan, may. Baka magating. Kaya pidala na daw po niya. Ayan, may binigay na kadyo. Amin na ate, amin na patasay. Hindi pa sa lubong. Thank you May po. patay ko si ate o kadyos. Bigyan mo Pero lang hindi si ko pa ito Grace na-experience kung anong lasa. So, let's go. Let's go! Saan tayo kanina? Bye, my mom. Kay Odette. Okay. Kay Odette naman daw tayo. Odette. Okay, bye-bye. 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 Si, ano to eh? Okay po. Magbabay na kayo kay Si ate. Maymay, si Umay. Huwag mo kayo ninyo, bebe. Mag-irte. Magbabay na kay ate. May. Salubong. Ah, bebe, ah. Nahiya. Ay.
Cute. Then, marami siyang biskuit din. May chocolate pa siya. Sa likod na lang. Okay, sa likod daw naman tayo. Yung pinunta natin nun na may matandaan.